Hello mga Yinyans, andito tayo ngayon sa NAIA Terminal 3, Cebu Pacific, arrival. Mayans, yung arrival pala ng Cebu Pacific Terminal 3 dito sa baba para may idea kayo. Kasi kanina mga Yinyans, yung nasa akala ko mga Yinyans, Terminal 3, NAIA, sa taas, Cebu Pacific to. Yan mo. Meron tayong kinuha dito mga Yinyans. Kasi mga Yinyans, akala ko dun sa kabila, yun yung domestic road, cargo pala yun. Kaya hindi ko mahanap sa Google Map, kaya yung Cebu Pacific pala na Terminal 3 sa baba yung arrival kasi may yung departure sa taas. Hanggang nyo may yan, baba lang kayo tapos may parkingan naman doon sa kung saan tayo nagpark kanina sa mga nagmotor kasi ako may yan, nagmotor. Kaya kung may idea kayo may yan para hindi na kayo lalayo, yung Terminal 3 ng Cebu Pacific sa arrival dito sa baba lang kayo kung nasa Terminal NAIA Terminal 3 kayo sa taas. Ay mga yan, nakikita nyo dito sa taas ko sa parang bubong, yun yung akyatan papuntang NAIA Terminal 3. Ngayon yan, bumaba ako, ayan doon tayo galing kayo sa Terminal 3 arrival sa Cebu Pacific. So yun mga yan, para may idea kayo mga yan sa sa dito sa kung meron kayong kukunin sa airport, ang Cebu Pacific Terminal 3 baba lang siya ng departure ng NAIA Terminal 3, sa baba lang siya. Okay, sana may natutunan kayo may yan sa vlog na ito. Sa last vlog, you'll be sure mo power, keep safe, sana sa mabuting kalagayan. Bye bye mga Indians. Yan yung kinuha natin sa Cebu Pacific Terminal 3 arrival, ito yun. Doon pala yung yan sa likod ko, yun yung arrival ng Cebu Pacific. Pare ang way nyo mga Indians, magtanong lang kayo sa guard doon sa may baba ng departure kasi bawal ang motor kasi doon. Kaya tinuro niya ako dito, mag-park lang dito. May bayad ang park ito mga Indians. Kung meron kayong pick upin dyan sa may, o meron kayong sundo sa may arrival ng Cebu Pacific, may bayad ang parking dito. 30 pesos lang naman ang bayad dito. Tapos mga Indians, yun lang, no? Yung doon kasi sa may domestic road, nung sa malapit sa LTO, hindi, cargo lang po yun, cargo. Hindi po yun, ang arrival ng Cebu Pacific dito, sa may baba lang ng departure ng NAIA Terminal 3. So mga yan, sana may natutunan kayo mga yan sa vlog na ito, na dito yung arrival ng Cebu Pacific sa baba ng departure lang sa may NAIA Terminal 3. Ito nakuha natin yung yung pick up natin dito sa may Cebu Pacific. So yun naman yan, salamat sa palaman yan. God bless you, more power, keep it sana sa mabuting kalagayan. Bye bye mga Indians.